Sa pakising sa umaga, iba kong nauna ka. Sa pagbangon pa lamang, ipang-iba kong nauna ka. Kung sa unang hirit ay panalo ka, ang buong maghapon ay tiyak na sisla. Sa unang hirit, unang-una ka. Sa unang hirit, bisyong totoo ang nagsla. Sa unang hirit, ang saya, saya. Igan, magandang umaga. Narito na mga unang balita ngayong araw. Tantan na saksak at wala ng buhay ng matagpuan ng mag-asawang senior citizen sa kanilang bahay sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Tinangay din umano ng salary ng 100,000 pisong pera ng mga biktima. Narito ang unang balita. Hindi halos makapagsalita ang magkapatid na Princess at O na sanadat na nila sa kanilang bahay sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Ang tumambad sa kanila, mga dugo ang bangkay ng mga magulang nilang sina Leonardo at Erlinda Olliano, 69 at 63 taong gulang. Inakala pa raw na magkapatid na umalis lang ang kanilang nanay at tatay, kaya tahimik at nakapatay ang mga ilaw sa bahay. Mga alas 9 na, ang tagal na. Nagtataka na ako bakit hindi nakapadlock tong gate kasi kung aalis sila, pinapadlock nila lahat eh. Tapos, ayun, makit yung asawa ko sa taas. Pag bukas ng ilaw, nakasabog lahat ng gamit namin. Sumigaw na siya. Pagbaba niya dyan, nakita niya sila mama at si papa. Sa inisyal na investigasyon, nagtamo ng 17 saksak si Nanay Erlinda, habang 14 naman kay Tatay Leonardo. May mga sugat din daw sa kamay ang mag-asawa, tanda o manong nanlaban sila sa suspect. Wala po talaga kaming kaalam-alam na may kalaban yan, kaaway dito. Kasi hindi naman madalas yun na mga pitbahay, dito lang yan sa... Minsan tuwing umaga, yung lalaki nagwawalis talaga dito yan. Pagnanakaw ang isa sa mga iniimbestigahang motibo sa krimen dahil nawawala ang 100,000 pisong pera at iba pang gamit sa bahay. Wala namang nakitang senyales na pwersahang pinasok ang bahay. Naiwan sa lugar ang isang pares ng tsinelas na hindi raw pag-aari ng mga nakatira sa bahay. Iniimbestigahan na kung naiwan ito ng nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Para sa unang balita, Von Aquino reporting. Pinagbabaril ang isang tricycle driver sa Barangay Payatas, Quezon City. Sa parehong barangay, isang lalaki ang binaril habang natutulog. May unang balita si James Agustin. Anong mga sarahan na gawa ng asawa ko? Ba't ginanyan niyo? Bait-bait naman yan. Labis ang paghihinagpis si Nikki nang makita ang asawang si Dante Red na nakahandusay at wala ng buhay sa Payatas Road sa Quezon City kagabi. Pinagbabaril sa iba't ibang bahagi ng katawan ng tricycle driver. Umaganda po kami sa taas, matutulog na po sana. Bigla pong may tumawag po sa kanya. Yun na po, paglabas po niya, inanap ko po siya dun sa naray. Hindi ko po nanaptas sa tagpuan na lang po dito. Ay naman sa saksi, bumaba sa tricycle ang biktima at umihi sa poste. Bigla raw sumulpot ang mga salaring nakasakay sa motorsiklo at pinagbabaril si Dante. Sinundan siya. Dito galing yung motor. Ilan yung nakita mo? 6 po sila. 4 na helmet. Yung isa bumaba. Paan nilagyan ng shabu? May nakuwang sachet ng umunay shabu sa tabi ng bangkay ng biktima. Palaisipan sa mga kaanak kung anong posibleng motibo sa krimen. Oh, walang kaway, walang ano yan. Hindi yan nag-shabu, hindi yan nag-ano. Kahit saan kayong magtanong, walang anong gulong yung anak ko na yan. Kaya nagtataka ako, bakit? Posible nga na baka kasama ito sa dahilan kung ba't siya pinagbabaril. Yung drugs na nakita sa malapit sa kanya. Natutulog naman sa kanyang barong-barong ng pagbabarilin si Vicente Rufino sa lupang Pangako, Barangay Payatas din. Dalawang salarin ang nasa likod ng krimen, isang bumaril at isang nagsilbing lookout. Kalalaya lang ng biktima noong Desyembre dahil sa kasong may kinalaman sa droga. Ang batasan polis, mas pagtingin daw ang police visibility matapos ang magkahiwalay ng insidente ng paumaril.
Ito ang unang balita sa Quezon City. James Agustin reporting. Pinagbabaril din ang isang tricycle driver na namamasada kanina madaling araw sa Novaliches, Quezon City. Palaisipan ang motibo sa krimen at nagbabalik si James Agustin. Hindi lubos sa kalain ni Maribic na bangkay na niyang dadatnan ang anak na si Jay Peregrino sa barangay San Agustin, Novaliches, Quezon City. Nagpaalam pa raw sa kanya si Jay kagabi na mamamasada ng tricycle. Pinagbabaril ang biktima sa Susano Road bandang alas 2 sa madaling araw. Nagulat lang kami pagdating namin dito, nakabulaktana. Sino po ba sa tingin niyo ang kumuha? Hindi ko po alam, sir. Wala kaming alam. Wala kaming idea. Kasi wala naman kaaway yan, sir. Mabait naman yan eh. Apat na putok ng baril daw ang narinig ng mga staff ng kalapit na establishmento. Pero walang makapagsabi kung ilan at sino ang salarin. Maswerteng hindi tinamaan ng bala ang babaeng pasahero ng biktima. Palaisipan sa mga kaanak kung anong posibleng motibo sa pamamari. Wala ang kaluluwa yung tumira niyan. Para wala yatang anak na. Alam naman yata may anak na isa. Walang kaluluwa yung tumira talaga. Dapat sa kanya mangyari din sa kanya yung ginagawa niya. Nakuha ang mga basyon ng bala sa lugar. Iniimbestigahan pa ng Novaliches Police ang insidente. Ito ang unang balita sa Quezon City. James Agustin reporting. Nag-Wuhan ka na ba kontra NCOVI? Para madaling matandaan ang mga hakbang para labanan ng sakit, bumuo ng code si Assistant Health Secretary Eric Tayag. Yan ang Wuhan. W for wash your hands often. O hugasan ng madalas sa inyong mga kamay. U for use mask properly o isuot ang mga mask ng tama. H for have your temperature checked daily for fever. O yung araw-araw pong alamin ang inyong temperatura kung may lagnat kayo. A, for avoid large crowds o iwasan ang matataong lugar. At N, for never touch your face with unwashed hands. O huwag hawakan ang inyong mukha nang hindi hinugasan na ang kamay. At no hugs and kisses for now o wala munang yakap at halik sa ngayon. Tugnay ng namatay na Chinese PUI o person under investigation sa San Lazaro Hospital, makakausap natin ang kanilang tagapagsalita, si Dr. Ferdinand de Guzman. Dr. de Guzman, magandang umaga po. Good morning po, ma'am, and to all your viewers po. Good morning po. Good morning. Doc, pwede nga pakidetalye yung pagkamatay po nung isang dinala dyan sa ospital. Ano ba yung eksaktong dahilan ng kanyang pagkamatay? Yung patient po was admitted to San Lazaro po last January 27 po yan. Nung una po, akala namin hindi siya papasok sa checklist issued by the DOH. Pero nakita po namin nahihirapan siyang huminga. And tinignan po namin, medyo napasama naman po siya sa period for observation, window period for a possible case po of novel coronavirus, kaya inadmit po namin siya. But at the same time po, may napansin po kaming may ibang mga sintomas po siya, like marami siyang lesions. So, nakita po namin na nagkaroon po siya ng bulutong tubig. Mm-hmm. So, varicella po. And may ibang mga sintomas din po kaming napansin, like may mga kulani siya. And very important po, yung pneumonia niya po ang aming napansin. So, mm-hmm. We had to admit the patient also. Mm-hmm. So, na-rule out na yung NCOV na doon ho sa pasyente na yan? Yung NCOV po, we submitted some specimens for testing po. Nagpadala kami kaagad sa RITM, pero wala pa pong result. Okay. Wala pa resulta. So, hihintayin pa. So, habang hinihintay, ano ang mangyayari sa kanyang labi? Ibabalik pa ba ito sa China? May nag-claim na ba na pamilya niya? Kahapon po, we contacted the Chinese Embassy. Mm. Pero for the meantime po, nasa morgue po namin yan as of yesterday, before I left the hospital, and upon instructions po of our medical center chief and infection control team, nasa freezer po siya. Okay, okay. Doc, yung bukod doon sa tatlong nauna, mayroon pa bang ibang pasyente ngayon sa ospital dyan sa San Lazaro na nakikitaan ng sintomas ng coronavirus, particular na yung bagong strain, itong NCOV? May actually po, may dalawa kaming na-admit last Friday. So, itong dalawa po ang nauna. Yung isa po, merong ang symptoms po niya, pasok sa
checklist ng DOH again. Okay. Tipon, ubo, may lagnat po, and of course, galing po siya mismo from Wuhan, China. Yung isa naman po, ito yung kasama niya. And at the same time, complaining of cough, may ubo. Okay. So we had to admit both of them. So ito po silang unang admissions namin. Okay. So bukod pala sa tatlo, mayroon pang dalawa. May mga ano na ho ba? May mga resulta na yung ginawa mga pagsusuri sa kanila para malaman kung ano yung dahilan itong nararamdaman nilang masamang yung mga ubo, sipon, ganyan, lagnat. Opo. So far, ma'am, negative naman po ang results. Pero okay. RIT, I'm gonna send them to Australia po, of course. Doon manggagaling ang confirmation po. So dadalhin pa rin doon sa Australia for ano, okay. Yes, kumusta ho ang ating ano, ang paghahanda ng ospital dito sa pagsugpo ng coronavirus, yung mga paghahanda dahil kung sakasakali, baka ho kung mga kailangan dalhin pa uli dyan, mga dagdag na pasyente, gaano ho tayo kahanda dyan sa ospital, Doc Ferdinand? Actually po, nung na-admit yung dalawa, nag-ready na po kami for possible, just in case dumami po ang patients. So sa ngayon po, nasa negative pressure room, yung dalawang admitted po. And marami pa rin pong referrals sa amin. Yung iba po is mostly for screening and to make sure na pasok pa siya sa checklist issued by the DOH. Pero may contingency plans na po kami kasi dalawa lang ang negative pressure rooms namin. Nasa pediatric IDCCU po ito. Pero meron din po kaming adult IDCCU, pwede rin po kaming mag-admit ng patients dito for PUI, ito mga persons under investigation. And for those na wala namang complications but questionable, baka pasok po sa criteria, sa checklist, ang pay ward po namin, we are converting it again as part of the IDCCU. So sa ngayon po, wala kaming admissions sa pay ward. Oh, panghuli na lang, Dr. De Guzman, doon sa mga pupuntang mga pasyente dyan sa San Lazaro Hospital at dahil kayo ho, may mga ino-observe dyan ng mga pasyente, ano ho ang maipapayo ninyo kung pupunta sila dyan? Open po kami, no, because we are the government-referred facility for this kind of disease. So yung mga balita po na fake na lockdown kami, hindi po totoo yun. We are continually seeing patients. And of course, ina-advise po namin ang mga precautions. So siguro po, ma'am, na misinterpret nila na lockdown is because every patient po na papasok, like itong nire-refer sa aming coordinated, sinasara po namin ang gate and we are taking precautions na hindi po ma-expose yung ibang mga tao. So kinokordon po namin by the concerned personnel. Naka-PPE po yan sa gate pa lang sa main triage namin para makita namin the screen and we see if the patients fit the checklist po for the novel coronavirus po. Okay. Maraming salamat, Dr. Ferdinand De Guzman, tagapagsalita po ng San Lazaro Hospital. Magandang umaga po sa inyo, Dr. De Guzman. Sa gitna ng pagbubunyag sa prostitusyon sa Pogo industry, isang hotel sa Makati ang niraid. Nasagip ang 13 babaeng dayuhan na eksklusibong inaalok sa mga Chinese. May unang balita si Bam Alegre. Sa tip ng Chinese asset, sinalakay ng pulisya ang isang prostitution den sa Evangelisa Street sa Bangkal, Makati. 13 babae ang na-rescue sa Golden Dragon Hotel. Dalawang Russian, dalawang Vietnamese, at siyam na Chinese. Ang front nila ay isang low-cost na isang hotel. I think this is a 3 or 4 stories. At nakita na rin natin yung mga kwarto na parang nag-ooperate lang na parang hotel. Pero yun nga, may mga bawat kwarto ay mga babae lahat na nakihintay. Nasabat din ang sari-saring condom at sex toys. Nahirapan ng pulisya na i-operate ang establishmento dahil eksklusibo lang ito para sa mga Chinese. Kaya dinaan na lang ng pulisya sa diskarte. Meron kaming ginamit na asset, no, at nakapasok nga siya, nakapagbayad siya ng 22,000 at na-identify niya, itinuro niya rin kung kanino binigay yung pera kanina at binigyan na siya ng kwarto, binigyan na siya ng babae at doon na nung nagbigay na siya ng go signal sa amin at pumasok na yung ating mga raiding team. May 15 kwarto sa bawat palapag nito. 5 Chinese na kliyente ang nadatnan dito ng pulis. Yes, I just walked. Okay. Yes, I just walked. Are you friends with these? Do you know these people? I don't know. Ang diskarte nila para makakuha ng mga customer, meron silang ganito mga lighter. Pangkaraniwan sa unang tingin, pero may QR code. At kapag ito yung scan,
may link sa website na naglalaman ng mga detalye ng kanilang mga kalakaran. Online, nakikita ng mga kliyente ang mga larawan ng mga babae at ang presyo at mga serbisyong inaalok nila. Walang pinag-iba sa lumabas sa pagdinig ng Senado kamakailan tungkol sa umano'y prostitusyon sa pogo industry. Lumabas na parang pagkaing in-order ng mga pogo worker ang mga babae. Pinakumpiska na ng mga otoridad ang business permit at iba pang dokumento ng Golden Dragon na pinapatakbo umano ng Chinese. Tumanggi magbigay ng pahayag ang pamunuan ng hotel. Ito ang unang balita sa Makati City. Bam Alegre reporting. Bagsak presyo ng ibinebenta ng ilang taga-Agoncillo, Batangas ang mga isdang galing sa lawa ng Taal para lang may pagkakitaan matapos masalanta ng pagputok ng bulkang Taal. Live mula sa Tagaytay City, may unang balita si Chino Gaston. Chino? Tama ka dyan, Susan. O, dagdag pa sa problema sa ating mga kababayang mangingisda na ang kabuhayan ay nasalantangan ng pagsabog ng bulkang Taal. Itong bigla ang pagbagsak ng presyo ng isda gaya ng tilapia at bangus na siyang pangunahing industriya pa naman o kabuhayan ng mga bayan sa palibot ng Taal Volcano. Isa sa mga rason kung bakit pabalik-balik ang mga mangingisda sa Pulo o Volcano Island na idineklarang no man's land ay ang isdang nahuhuli roon. Malaking bagay ang bawat isda, lalo na sa mga nasiraan ng bahay at nawalan ng kabuhayan dala ng pagsabog ng bulkan. Sa barangay Subic Ilaya, nasakop ng 7-kilometer danger zone sa bayan ng Agoncillo, naghihintay ng buyer ng isda ang grupong ito. 30 hanggang 40 pesos kada kilo na lang ang bentahan ng tilapia. Wala pa sa kalahati ng 90 hanggang 110 piso bago pumutok ang Taal. Ang bangus na dating 100 piso pataas ang bentahan, 50 hanggang 70 pesos na lang ang kilo ngayon. Sinasamantala, siyempre. At alam naman nila na kung hindi mabibinta at hindi bibigay sa kanilang gusto, siyempre, masisira yun, mamamatay lang yun. Pero ang fish buyer na si Larry Landicho nilinaw na wala namang nananamantala dahil nga maraming isda gaya ng tilapia at bangus ang nakatakas ng mga fish cage na natabunan ng abo, sobra-sobra ang isdang nahuhuli. Kaya nababa ang presyo sa oversupply na pagdadala, sobrang dami na ng biyahero. Dapat ito talaga may control ang mga biyahero kung ilan ang dadalahin. Sa highway malapit sa Pansipit River, nagkalat na mga taong nagbebenta ng mga isda sa mga motorista. Wala na akong kilo, portale na. Per kilo, magkano yan? Isandaan. So isang halos isang kilo, isandaan. Oh. Yung bangos, magkano? Ay, 300 daw. 300? Oh. Apat na malalaki. Okay. Ang punong bayan ng Agoncillo, kukonsultahin daw ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung ano ang pwedeng gawin sa bagsak presyong isda. Kahit naman po pwersahin natin yung buyers na you buy itong mga tilapia sa ganitong presyo, hindi rin po naman gagawin eh. Susan, kasalukuyang napakalamig po ng panahon dito ngayon sa Tagaytay City. Ano? 19 degrees Celsius, ayon dito sa app sa aking telepono na siyang napapalala pa yung temperatura dahil sa napakalakas na hangin na umiihip ngayon dito sa lungsod. No? At dagdag din yung napakakapal na hamog na tumatabon ngayon sa lawa kung kaya't hindi natin makita kung ano ang aktibidad ng Taal Volcano ngayong umaga. Susan. Maraming salamat, Chino Gaston. Ipinagbawal na rin daw ng Pangulo sa mga miyembro ng gabinete na pumunta sa Amerika bilang bahagi ng pagbabawas na ugnayan sa Amerika. Hindi naman pabor si Pangulong Duterte na ipagbawal ang mga biyahe mula China para pigilan ang pagkalat ng novel coronavirus sa Pilipinas. Narito ang unang balita ni Joseph Moro. Kung dati ang sabi ng Malacanang nasa proseso pa lamang ang Pilipinas ng pag-terminate ng Visiting Forces Agreement o VFA sa Amerika, para kay Pangulong Duterte? Terminated. But, you know, there is a procedure. When you say that I want this terminated, in that agreement or whatever it is, there's always rules to follow. Ang pag-terminate sa VFA kasama sa ayon sa Pangulo ay pag-tone down o pagbabawas ng ugnayan ng Pilipinas sa Amerika. And I will do it not only for De La Rosa but for every Filipino.
lalo na yung mga taga-gobyerno na magpunta doon, supposedly to attend a business concern officially, I am slowly toning it down. And I said, as a corollary of De La Rosa's this canceled visa, para sa akin, lahat na lang. Kaya rin hindi dadalo ang Pangulo sa US-ASEAN Summit ay dahil sa geopolitical at strategic na dahilan. Hindi naman pabor si Pangulong Duterte na iba ng mga biyahe mula China para pigilan ang pagkalat ng novel coronavirus o NCoV sa Pilipinas. Maaari raw na ilimit ang entry pero baka hindi raw ito maging fair. Sa kababayan nating nasa Wuhan na gustong umuwi, pwede naman silang tulungan ng gobyerno kaya nga lamang... I said, but kung may mga sakit tayo na may tama na at gusto ng umuwi, makaawa naman kung hindi natin tulungan. I will not argue that this should also be inside a lockdown place. Para sa Unang Balita, Joseph Morong reporting. Samantala, ito na po ang abiso sa mga babiyahe pa south. Pansamantala pong isasara ang ilang bahagi ng Skyway sa Alabang para magbigay daan sa konstruksyon ng Skyway Extension Project. Simula po February 16, hindi muna madadaanan ang southbound lane 3 ng Skyway at grade at ang northbound lane ng West Service Road mula Sukat Interchange hanggang Alabang Viaduct. Pati po ang southbound Alabang Exit Plaza katabi ng Alabang Viaduct at ang southbound Bunyan South Station na papuntang Philinvest. Para po sa mga sasakyang Class 1 at 2 papuntang Alabang at Alabang Zapote Road, pwede po kayong dumaan sa Philinvest Exit Toll Plaza hanggang sa makaabot sa Alabang Zapote Road. Kumbaga, lalagpas kayo ng konti tapos siguro babalikan nyo na lang po yung Alabang Zapote. Samantala, bukod sa aming mga nabanggit, may iba pang bahagi ng Skyway ang isasara. At dahil nga dyan, matinding traffic na naman ang inaasahan sa South Luzon Expressway. Kaya mula po sa Muntinlupa, may unang balita si Bon Aquino. Bon? Kamusta dyan, Bon? Susi, mahabang pasensya na naman ang kailangan baunin ng ating mga kapusong motorista sa mga susunod na araw dahil sa limitadong pagbubukas ng Skyway Alabang Zapote northbound ramp. Simula February 1, 5 a.m. hanggang 9 a.m. lang ito bubuksan sa mga motorista Lunes hanggang Biyernes. Ang limitadong pagbubukas nito ay dahil sa ongoing construction ng Skyway Extension Project. May mga nakapaskil ng paalala sa mismong isasarang ramp. Para sa mga motorista ang papunta na Makati City, narito ang mga alternatibong ruta. Mula Alabang Zapote Road, kumanan sa Philinvest at kumaliwa sa Parkway Street. Kumanan sa Access Tunnel patungo sa SLEX Philinvest Northbound Entry. Manatili sa kanan at gamitin ang ramp bago magsukat interchange. At yan muna ang latest mula rito. Balik sa iyo, Suzy. Maraming salamat, Von Aquino. Nananatiling mahigpit ang security protocol na ipinatutupad sa NAIA kontra sa 2019 NCoV, lalo na sa mga turistang galing China. Live mula sa NAIA, may unang balita si Bam Alegre. Bam, ano ang mga pagbabago ngayon sa patakaran dyan sa NAIA? Susan, good morning. Nananatiling pa rin pareho, no? Yung maigting pa rin na security protocol sa magdamag. May apat na flights galing China ang lumapag dito sa NAIA Terminal 1. Meron galing sa Guangzhou, meron sa Shanghai at sa Nanning. Yung visa upon arrival ng mga Chinese tourists ang sinuspinde, pero hindi ibig sabihin ito na bawal makarating dito sa Pilipinas ang mga Chinese. Kailangan lang nila mag-apply ng visa sa mga konsulado at mas mahigpit lang ang proseso. Hindi tulad ng dati na paglapag sa Pilipinas, agad tatatakan ng kanilang mga pasaporte ng 21 days na tourist visa upon arrival. Nananatili ang mahigpit na security protocol sa NAIA. Bagay na napansin ni Rodrigo Villesa sa pagbalik niya sa Maynila mula Houston, Texas. Sa Amerika, di raw nakakalimot ipaalala sa mga tao na may banta ng NCoV at kailangan nilang maging maingat laban sa sakit. Si Jeffrey naman na galing Saudi Arabia, panatag pa rin sa Pilipinas lalo't wala pang confirmed case sa bansa. Sa Middle East, hindi rin daw gaano ang pag-aalala ng mga tao pagdating sa NCoV. Pakinggan natin ang dalawang mga bagong arrival dito sa Pilipinas, si Sir Rodrigo at si Sir Jeffrey Gloria. Palaging sinasabi doon na
Meron ng mga insidente na kapasok daw doon na ito nga yung ngayon na kuwan. Kaya sinasabihan nila ang mga tao daw kung pwede sana. Pasiguro sila lalo na doon yung mga nagtatrabaho sa mga airport na palagi magmask sila. Hindi naman sir, wala naman din po. Normal lang din. Oh, wala naman nakamasok. Ang ground staff dito sa NAIA Terminal 1, mataas ang awareness dito sa NCOV alert at karamihan sa kanila ay nakasuot pa rin ng face mask. Kaya na latest mula rito sa NAIA Terminal 1, balik sa iyo, Susan. Maraming salamat. Bam! Alegre. From internet sensations to TV personalities, yan ang naging showbiz journey ng ilan sa hinahangaang kapuso stars ngayon. Kilalanin natin ang tatlo sa mga vloggers turned celebrities sa feature na ito. Guys, Benedict here. Dahil everything is just a click away, abot kamay na ang pagsikat kung gusto mo maging vlogger o internet sensation. I-ready lang ang vlogging camera, mag-upload ng mga interesting content at voila, you're on social media na. Ganyan din naging humble beginnings ng ilan sa napapanood natin ngayon na kapuso celebrities bago pa man sila sumabak sa mundo ng showbiz. What's up guys? Benedict here. It's been a while. Magdadalawang taon na nag-upload ng video sa YouTube si Benedict. Ito sa akin is para talaga sa mga taong oily ang skin. Kasi nakatingin ka sa akin. Para kay Benedict, isang masayang journey ang maging isang content creator sa YouTube. Meron na rin siya mahigit sa 1 million followers sa tinatawag niyang Benpires. And just recently, nakatanggap si Benedict ng gold play button from YouTube bilang isang achievement for vloggers like him. Ang isa sa mga inaabang karakter sa GMA Public Affairs hit serie na One of the Bays ay nagsimula rin bilang isang vlogger. Good morning, my loves! Good morning, everyone! Nandito na kami sa labas. Hahanap na tayo ng kakawate. Siya si Jelle Andres na may mahigit sa 2 million subscribers ngayon sa YouTube. From her travels to makeup tutorials. Hello, my loves! So ngayon, my loves, kakain kami ng ramen! Jenna has got it covered for her followers na kung tawagin niya ay Me Loves. Have a nice day, Me Loves! Enjoy watching! I love you all! Ang mga video ni Jenna is certified trending. Tumatabo ito ng milyong-milyong views online. Bukod sa mga nakakatuwang video ni Jenna, sinubaybayan rin ng kanyang mga followers ang vlog niya kasama ang One of the Bay's lead actor na si Ken Chan na umabot na sa mayigit 600,000 views. Ashley! Bago pumasok sa showbiz, sumikat muna siya bilang isang sexy at kwelang internet sensation. Siya si Petra Mahalimuya o mas kilala ngayon ng kanyang mga followers bilang si Ashley Rivera. 2010 na magsimula bilang isang YouTube content creator si Ashley. Sumikat siya sa kanyang simple pero nakakatawang videos tulad ng How to Dance in a Club na umani ng 4.9 million views at How to Get Abs in 1 Minute na may 2.1 million views. Unang napanood si Ashley sa kapuso serye na Meant to Be bilang best friend ni Barbie Forteza. Sa ngayon, patuloy siya nagpapatawa bilang mainstay ng longest running gag show sa bansa na Bubble Gap. Madaling nandaan pero mahirap maulaan. Ganyan daw dapat ang pag-set ng ating mga password at PIN code para hindi mabiktima ng hacking. For more tips, panoorin natin. Isa sa madalas na laman ng balita ngayon ang mga modus sa mga kawatan na gumagamit na rin ng makabagong teknolohiya para maapang-hack online. Kanina pang mga 3 a.m. na hack yung account ko. Maging ilang celebrities hindi nakaligtas sa mga cyber hacker na yan. Doble ingat mga kapuso dahil bukod sa pagkuha ng personal na impormasyon, maaari rin magamit ang inyong mahalagang accounts upang makapangloko ng iba at mas malala pa ay maaari kayong manakawan. Kaya naman importante ingatan ang password ng ating mahalagang account online at PIN code sa mismong ATM machine. Ayon sa isang IT expert, ang isang password hindi lang dapat madaling tandaan, kailangan din ay mahirap mahulaan. Para makagawa tayo ng isang effective na password, dapat paghaluin natin yung mga letters, including capital letters, small letters, numbers, and special symbol. Huwag tayong gagamit ng mga salita na malapit sa atin, katulad ng pangalan, birthday, at iba pang mga salita na pwedeng i-relate sa atin. So, mas maganda kung bawat account, iba-iba ang password. Para kapag ang isang account ay na-compromise o na-hack, hindi kagad-kagad madadamay yung iba nating mga accounts.
Para sa mga kapuso nating madalas malimutan ang kanilang password, ito ang tips ng eksperto. Para sa mga minamahal nating mga seniors, pwede nilang isulat yung kanilang mga password sa mga index card o notebook. Even though hindi ito recommended sa mga tao na madalas lumabas kasi pwede itong mawala. Pwede rin natin ihabilin sa ating mga anak o apo yung mga password upang hindi natin makalimutan. Dagdag pa ng IT expert, may mga paraan naman para ma-retrieve ang mga forgotten password. Kailangan lang natin siguraduhin na yung mga accounts natin ay nakaset lahat ng ating mga tinatawag na recovery email or even cellphone number para maipadala sa atin yung mga PIN na kailangan upang ma-recover yung mga passwords natin. Para sa mga isang rehistro naman sa online services, websites at download sites, maiging gumamit na lang ng mga disposable email para maiwasan makatanggap ng spam messages. Importanteng protektahan natin ang ating mga password o PIN code, lalo pat sa mga mahalaga account. Kapag nakompromiso kasi mga ito, maaari tayong manakawan o mauwi pa sa anumang uri ng panloloko. Gaan mahigit sa 1,000,000 pisong halaga ng drogang nasabat ng pulisya sa isang tulak sa Quezon City. Sinubukan pang tumakas ng suspect. May unang balita si James Agustin. Sa bubong na ng isang bahay na aresto ng batasan pulis, ang tulak umanong si Dennis Pacanas. Sinubukan kasi niyang tumakas ng magpositibo ang Baybas operation sa Barangay Payatas, Quezon City. Nasa 150 gramo ng munoy shabu ang nasabat sa kanya. Ang halaga nito, aabot sa mahigit 1,000,000 piso. Ang source na kanyang droga ay nanggagaling pa sa Taguig City. Kinukuha niya ito sa isang alias Camps, isa itong babae na drug dealer sa Taguig. Dati nang nakulong si Pacanas dahil sa pagtutula, nakalaya pero muling bumalik. Malakihan daw ang operasyon ng suspect sa Payatas. Karaniwan po sa kanilang mga customer ay yung mga, mga driver ng mga basura ng truck. Umamin si Pacanas na nagtutulak siya ng droga. Ito ang unang balita sa Quezon City. James Agustin reporting. Bumalik na po ng Hong Kong ang MV World Dream cruise ship na may mga sakay na Chinese tourist. Pasado alas 6 kagabi nang umalis ang barko. Habang naglalayag, may mga ilaw pa na may katagang I Love Manila sa gilid ng barko. Mula Maynila, pupunta pa sana sa Subic ang barko pero hindi na ito tumuloy dahil sa mga pangamba na posibleng carrier ng NCOV ang mga sakay nito. Hindi na raw hihilingin pa ni Senador Bato de la Rosa na aprubahan ng Amerika ang kanyang US visa. It's just a matter of privilege. Hindi naman tayo mayabang na magdidemand. Ayaw ninyo, huwag nyo. If you don't like me, I don't like you also. Bagamat hindi pa raw malinaw kay de la Rosa kung bakit kinansela ang kanyang US visa, dati na sinabi ng senador na posibleng may kaugnayan ito sa pangunguna niya sa war on drugs noong siya pa ang PNP chief. Kamakailan din ay inaprubahan ni US President Donald Trump ang budget ng Amerika na may probisyong hindi papapasukin sa Amerika ang nasa likod ng pagpapakulong kay Senadora Laila De Lima. Itinalaga bilang bagong Assistant Secretary ng Department of Human Settlements and Urban Development si Melissa Avancenia Aradanas. Pinsan po si Aradanas ng common law wife ni Pangulong Duterte na si Honeylet Avancenia. 2017 ang sibakin ng Pangulo si Aradanas sa Presidential Commission for the Urban Poor o PCUP o PCUP. Apat pang ibang commissioner dahil sa sobra-sobra umanong biyahe sa abroad. Pero makalipas lamang pong isang taon, ni-reappoint din si Aradanas bilang Deputy Secretary General ng Housing and Development Urban Development Coordinating Council. Kasabay po ng pagtalaga kay Aradanas, itinalaga rin ni Pangulong Duterte bilang bagong board member ng Philippine Coconut Authority o PCA, si dating AFP Chief Benjamin Madrigal Jr. Ang papel ni dating First Lady Imelda Marcos para maging presidente ang kanyang asawa na si Ferdinand Marcos noon at ang pagtutulak niya ngayon sa kanyang anak na si Bongbong na sumunod sa yapak ng ama, umiikot ang docu-film na The Kingmaker. Nanalo na ito ng iba't ibang international award pero ngayon pa lang ipapalabas sa Pilipinas. Narito po ang unang balita ni Dano Tingkungko. Marcos family
Mahabang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas ang tinalakay sa dokumentaryo ni Lauren Greenfield na The Kingmaker. Tampok sa dokumentaryo si dating unang ginang Imelda Marcos. Ayon sa consulting producer at journalist na si William Mellor, nagsimula ito sa artikulo niya tungkol sa pagpapaalis sa mahigit 250 pamilya sa Kalawit Island noong 1976 para paglagyan ng wild animals mula Kenya at gawing safari park ng mga Marcos. I wrote this article about this extraordinary sort of legacy of the Marcos years, and it appeared in around the world on Bloomberg, and then Lauren Greenfield, she read my article and she decided she thought it would be great to make a film of it of Kalawit, you know, and the sort of, you know, the excesses of the Marcos years. Natalakay din sa docu ang kampanya ni dating Senador Bongbong Marcos sa pagka-vice-presidente noong 2016 hanggang sa electoral protest. Ang pagsuporta ni Aimee Marcos sa kampanya ni Duterte ang mabilisang paglilibing sa diktador na si Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Marami ring tampok na panayam kay Imelda sa loob ng maraming taon. She was very open, actually. We were, in fact, quite a few people have said to me, you know, how did you get her to say these things? Unang ipinalabas sa ibang bansa ang Kingmaker ng 2019 at ngayon ay ipinalabas sa CCP. Aminado si Mellor, hindi pa raw nila nakukuha ang reaksyon ng kampo ng mga Marcos sa laman ng pelikula. Si Imelda ang nagpatayo sa CCP nung unang ginang pa siya. Ang sinasabi ko lang sa mga tao nagsasabi na ito ba, wala ba tayong utang na loob, meron tayong cultural center, may San Juanico Bridge, may heart center, may everything, di ba? Merong lahat. Ang aking sagot palagi is, at what cost? It costs us too much. Nandito po tayo ngayon dahil sa sakripisyo ng napakaraming artista, manggagawang pangkultura na nag-ambag ng hindi lamang ng kanilang panahon, kundi kung minsan yung kanilang buhay, yung kanilang seguridad, upang magkaroon tayo ng tinatawag na freedoms, especially yung freedom of expression. Ayon kay Dr. Ronald Holmes ng De La Salle University, maraming pinatunayan ang dokumentaryo. Alam natin na may kinalaman si Imelda sa mangyayari sa nakaraan. At ito ang kanyang inahayag, klarong-klaro, captured in the film. Those who don't know the Philippines very well, like in the United States, for example, ang mangyayari niyan ay lilitaw yung pagka parang delusional niya, the madness, the insanity. However, in the middle of the film, it becomes clear that there was a method, there is a method to the madness. Isa rin sa mga tinalakay sa pelikula ang umano'y historical revisionism sa mga nangyari ng martial law. Hindi ka maaring maging kampante dahil ang demokrasya ay pinapaypayan, inaayos, ipinaglalaban, pinakikibaka, di ba? Kung bibitaw ka ng isang henerasyon, medyo nag-slide yan. Para sa unang balita, Dano Tingkong, reporting. Susubukan din po nating makuha ang panig ng pamilya Marcos sa pelikula. Nagtayo rin ng Kobe Bryant exhibit ang kamera bilang pag-alala sa nasawing NBA legend. 24 na memorabilia mula sa personal na koleksyon ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang dinisplay sa lobby ng House of Representatives. Kabilang dyan ang sapatos, jersey at pictures ni Kobe. Hanggang ngayong araw, pwede makita ang exhibit na yan para kay Kobe. Sa unang pagkakataon, pagkatapos ng helicopter crash na ikinamatay ni Kobe Bryant, nagparamdam na sa publiko ang kanyang asawa na si Vanessa. Nagbago ng profile pics sa Instagram si Vanessa Bryant. Pinalitan niya ito ng sweet picture nina Kobe at anak nilang si Gianna na magkayakap bago ang huling All-Star Game ni Kobe noong 2016. Taong 2001 nang ikasal sina Kobe at Vanessa. Nag-divorce sila noong 2011 pero nagkaayos din makalipas ang dalawang taon. Bukod kay Gianna, may tatlo pang naiwang anak si Kobe kay Vanessa. Wagi sa ikatlong gawad La Salle Arenata ng De La Salle Arenata University ang ilang personalidad at programa ng Kapuso Network. Kasama riyan ang mga kahiritan nating sina Egan at Lynn. Si Egan kinilala bilang most outstanding radio broadcaster para sa Super Radio DZBB. Green Zeal Awardee naman ang proud La Salle na si Lynn. Green Zeal Award din ang ibinigay sa mga kapuso nating sina Carla Avellana, Ryan Agoncillo, Drew,
at Iya Arellano as Miss World 2019 and Michelle D. Most Outstanding Female News Anchor at Most Outstanding Magazine Show Host, GMA News Pillar, Jessica Soho. Most Outstanding Feature Magazine Show naman, ang programang Kapuso Mo, Jessica Soho, na wagi rin hanggang sa social media category. Most Outstanding Male News Anchor, si Mike Enriquez. Ang programang Wish Ko Lang, kinilala bilang Most Outstanding Public Service Show, habang Most Outstanding Public Service Show Host naman, si Vicky Morales. Most Outstanding Female Documentarist, si Cara David, at Most Outstanding Documentary Show naman, ang Eyewitness. Most Outstanding Male Documentarist naman, si Atom Araulio. Sa radio category, kinilala si Papa Dudut ng Barangay LS Presents bilang Most Outstanding Male FM TJ. Bukod sa News and Public Affairs, silang programa at personalidad din sa entertainment category ang kinilala. Na-carried away, hindi sa mabigat na eksena, kundi sa sarap ng tulog, si The Gift Star, Martin Del Rosario. Sa burol ng kanyang karakter na si Jared, si Martin nakatulog sa loob ng kabaong. Kaya naman ang kanyang mga co-stars sa serye na sina Jean Garcia, Rochelle Pangilinan, Christian Vasquez, at Isabel Ortega, pinagkatuwaan si Martin with some goofy groofies. Ang mga larawang yan, in-upload ni Jean with the caption of The Marcelino Strikes Again. Sarap ng tulog ni Jared eh. Pa-picture ha?